Mga kabagsik, sugod na po ito karon. Maniud to ta. Kami atong sudan karon. Nokos. Yan. Naitim ta ba? Ang kulay itim. Kakaibang nokos to. Ano? May bahay sa likod. Yan. Ano to? No? Nokos. Buko-buko ba? Yan. May ano to? May bangka-bangka sa likod. Lamig kaya to. Parang mamuka. Oh, sarap. Sabaw pa lang, ulam na. Natin pansit. Pansit. Pansit na to. Pansit hab-hab. Wapo kayo pangalan na eh. Nagkakaibang pangalan ba? Pansit hab-hab. Lami kaayo. Sarap oh. Pansit tayo ngayon. Karon kay dito anniversary ng biyanan kong babae. Nasa hibi na ngayon. Daghan salamat. Nga unta. Day pang dessert ba? Pakwan tamis kayo. Nakalintan pa na ako kanina. Hindi ro na Nabisi mo ko. Nga unta. Karo. Puti kayo kano ni bagsikay para siksik sa busog ba? Di arag sabaw. Basta nalami ang sabaw. Sarap. Sabaw pa lang. Sudan na. Naon ta? Pagsik sa doon ko. Naon ta? Sarap. Lambot nito. Manghang masarap. Ang lambot. Kahit wala kang ngipin, pwede mong nguyain. Sobrang lambot. Sarap nito. Sarap pala itong pansit na hab-hab. Kahit wala ng kalamansi, gamit na kayo. Nga ito. Nga ito. Ang tubig yan. Sarap. Nakakabalong. Shoutout pala sa bayaw ko dyan sa Santa Lucia. Alam ko pumipila yan ngayon eh. May ayuda na ngayon, tuloy na. Mamaya, pasyal ako dyan. Anniversary ni mami ngayon. Si, biyanan ba? Si mama mo. Puntahan kita dyan mamaya. Pila ka muna dyan. Naunta? Diyan na po sa banha-banhay. Oras ng puting labay. Oh. Ang lambot nito. Pag bumili kayong pusit na buko-buko, punta lang kayo sa ano, kanto ng Visayas, corner sa Oyo Road. Wala hindi ang ititinda. Parang anak na estudyante. Si Hungry Pin. Diyan din ako na. Bumaba lang ako saglit kasi
Vlog lang ako. Sarap. Pag nag-adobo kayong pusit na buko-buko, lagyan yung talong para masarap. Hatiin nyo sa gitna yung talong, tapos putulin yung 3 beses na. Napakasarap. Matamis na. Ang sarap talaga. Sa Bisaya ba, lami, kayo ba yun? Isang pirasong talong lang ilagay nyo sa adobong pusit na 1 kilo. Ang dami natin na. Kasi mahal ang talong ngayon, 100 kilo. Mahal. Shout out sa Juan, pag umangkon na sa Juan, kakantugas ba? Kay Imantisa. Kanang balay niyo. Mami hindoy na diha kayo. Para limpyo ng atubangan ba? Ngayon kalibrihan ng tubo. Bibta na dung aga na. Ay imukbang na ni bagsik. Ako nang dung agong. Sabi mo si Ryan pag may time. Bisag ibdon na kitang mahawanan ng kamay ba? Naunta. Anniversary ng biyanan ko ngayon. Kami kay Bansit o. Pampahaba ng buhay. Pansit, ham-ham. Pampahaba ng buhay. Lami kayo. Sarap. Tamis. Dalawa na ito pakwan ba? Tamis kayo. Pulang-pula ba? Sarap, tamis. Mami kayo ba? Shoutout pala sa hey Yoyo Komboy. Yo! Pabunot na karon. Saka ko niya. Okay.
Sarap. Sarap. Shoutout para sa auntie nako. Ate nako ba? Maagi ka dire kay maubang ko si mga pag mulig. Libre mo pamasahe ticket sa ano. Aeroplano. Mag-aeroplano mo na. Lokati na o ticket. Yuha ka ticket kay uban silo ba? Nakagingging. Gingging usik. Hanggang dito na lang pagmumukwang ni Bagsik. Dagan salamat sa nagsusuporta sa akin ng ano ba yung tawag dito? Kalimutan Bagsik na busog na sa Bagsik. Kalimutan subscribe sa akin. Daghan salamat. Thank you. Bagsik sa Donikop. Thank you. Click nyo lang sa notification bell para updated po kayo sa aking mga video. Daghan salamat. Bagsik sa Donikop. Ay kalimti. Nag-iisa lang. Thank you.